Good morning, good afternoon, and good evening mga Kakuripots. 2 new switches from Ako tayo today. Ang Ako Botany switches, ayan, nagfo-focus ba? At saka ang Ako Dracula switches. Siyempre, from Ako na nga, di ba? So, parinig ko sa inyo kung ano ang tunog nila pag kinabit sa Ako MU01 switch. Kinompare ko rin siya sa Rosewood switches and Piano Pro V3 switches. And some thoughts ko na rin. Kahit na konti lang yung thoughts ko para sa kanila, pakinggan nyo lang. First is the Ako Botany. 5-pin, linear, and 38 gram force ang actuation force niya. Alam ko, same lang siya ng material ng Rosewood, which is mga nylon, ganyan, and some blend, ganyan. Tapos, same rin na may 22mm spring. So, medyo pinagkaiba lang nila is napansin ko lang, hindi ganun ka-official kasi wala sa website nila. Napansin ko na mas mahaba ang stem ng Botany. Okay, so baka dahil doon nag-iba na yung sound profile nila, baka, 'di ba? Yun lang ang difference nila, yun lang nakita ko. So tara, pakinggan na natin agad-agad, 'di ba? Mabilis tayo ngayon, okay? So pakinggan na natin, kinabit ko nga siya sa Ako MU01 and kinompare ko rin sa Rosewood. Para sa akin lang not bad na tong Rosewood. Okay, medyo thoky na rin siya. Pero syempre, pag kinompare mo dun sa Rosewood, talagang mas muted kasi siya at saka mas deeper talaga yung sound profile niya. So, pag mas gusto mo pa ng deeper, syempre, go with Rosewood tayo. Next naman, ang Dracula switches natin. So, same thing. 5-pin, linear switch rin siya with 35 gram force of actuation force. So, yung material ng top housing niya at saka stem, ito yung tinatawag nilang bago POC. Okay? POC. POC. Okay. POK. POC ang material niya. So, ito ating next big thing pagdating sa material ng switches natin. Kasi sinasabi nila na mas matibay to and mas smoother dapat to sa foam at saka sa nylon. So, ayun lang. Tapos itong Dracula switches, meron rin siyang butas sa ilalim ng switch niya. Dapat rin daw. Okay, so hindi ko na testing kasi syempre, wala naman akong mga pang-test na yan. At saka, labas na sa scope ng utak ko yan. Okay? Dapat daw, mas smoother siya dahil butas nga. May something to do with the air thingy, ganyan. Alam ko may ibang switches na rin na na may butas, pero yun nga, tanong nyo na lang sa mga magaling sa physics kung may factor ba talaga yan, kung may effect ba talaga yung butas na yan. Ito naman ang typing sound ng Dracula switches sa Ako MU01.
So sa totoo lang, based dun sa typing test, masyadong deep ata talaga yung board ng Ako MU01. Kaya hindi ko ganun kamarinig talaga yung difference niya. Ewan ko, pag hiwalay mo kasing tinype, alam mo yun, parang parehas lang naman ganyan. So side by side, kinompare ko sila, ang Rosewood, Botany, Dracula, at saka yung Piano V3 Pro. Tara, pakinggan na natin. So, feel ko, medyo parang same siya sa Ako Piano V3 Pro, na clacky rin. Parang mas clacky pa nga to, sa totoo lang. At saka may kakaibang high pitch na sound to pag nagbo-bottom out. Iniisip ko dahil dun yung sa butas, okay, sa ilalim. Baka yun yung high pitch na yun. Hindi ko rin talaga alam, pero alam mo yun, assume hula-hula lang ako. Experience ko rin pala dito sa Dracula, mas mabilis ko siya nasasaksak sa mga sockets, okay? So, hindi ko sure, baka mas maganda yung pagkakagawa sa kanya. At saka experience ko rin na pag sinasaksak ko yung keycaps, pag pinapatong ko na yung keycaps sa Dracula switches, mabilis. Parang, alam mo yung parang minsan, feel mo, mabilis mo siya matatanggal, ganun. So, depende kung anong trip nyo. Pero para sa akin, mas gusto ko kasi yung mabilis lang. Ayoko yung sobrang higpit, okay? So, mas maganda lang siguro yung mold nito. Kasi tingnan nyo, trinay ko rin siya tanggalin. Nung pagtanggal ko sa kanya, kung kinompare ko siya sa Piano V3 Pro, dito sa Dracula, effortless. Okay? Sobrang bilis matanggal. So, comparing the 4, okay, yung 4 switches natin, Rosewood, Botany, Dracula, at saka yung Piano V3 Pro. Sa experience ko lang base lang sa akin to, okay? Ako lang to. Wala akong sinasabi na ganito talaga siya. Lumalabas, ang Dracula parang ang pinakamagaan at saka smoothest pagdating sa typing. Okay, mabilis siya napipindot, pero based on paper naman talaga, 35 gram force siya. Siya rin talaga yung pinakamagaan. So, talagang magaan siya. Pero smoothest siya. Oo. Hindi ko sure. Pero parang baka nakatulong yung material niyang POC. No way to confirm. Yun lang yung feeling ko. Pero, ang isa ko napansin, on paper rin, dapat ang Ako Piano V3 Pro ang pinakamabigat. Not the case here, okay? So, parang lumalabas pa nga ang pinakamabigat para sa akin, ang Rosewood switches pag pinipindot. Ang Ako V3 Pro, second lang siya. Second siya dito, di ba? Sobrang weird nun, okay? So, siguro maganda yung pagkakaloob ng V3 Pro. Not so sure again. Puro siguro lang. Pero yun yung na-experience ko. Parang mas madaling mag-type dito. Tapos number 2 is yung Piano V3 Pro. So yun na nga, yun yung comparison ng mga latest switches ng Ako. Okay, so thank you again to Ako for sending these switches and yung mga others pa. Ito lang tayo for today kasi may video na ako ng Rosewood. Okay, so check nyo na lang dito if ever gusto nyo makita yung video ng Rosewood. Pero narinig nyo na rin naman today. Okay, so links will be at the description down below na lang kung saan yung pwedeng bilhin to. Like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So sige na, let's do this again next time. Bye-bye!